Yung kagano sa camera, Sabihin no? ko, AJ. Hindi, ganun. Para nakuha yung marami ng yan. Nakuha nakuha doon. Pag ginanyan mo, tinan mo, oh. Hindi nakuha yun doon. Pag ginanyan mo. Sayang space dito. Para nakuha yung iba. Ayan. Yan, yan. Oh, Ganun yan. dapat. Ikaw naman. Hindi tabingin yan. Okay na yan. Ah, kasi tumatalong kayo, pero kita ka, no? Play ko na lang. Ayan na yan. Ah, naka-play na yan? Naka-play na. Sige. Magmura ka, ha? Ay, hindi mo pwede i-upload.
Nakita yun, no? Yung nakaharap yung puso. Pakarating lang ni Baby Kicks. Tara, man, pa. Bye-bye. Buti na lang, sumama si Vic. Buti nga sumama eh, ano ba, Vic? Uy, magbayad ka sa akin. Nagpapakahilig ako kay Taylor Swift sa ibig Magbayad na ako kaya. Ba't di mo dinala? Ay, puta! Ayun, parang. Hindi na yung nakita ko ng puti. Marami pang ringway sa taas, yung shuttle bus. Mama, nakikitest tayo sa private. Pag may pupunta, punta ako.
Pupunta ba sila, Shai? Bukas magkakaalaman nila. Hindi na, busog. Nakasalit ka lang ang work from Friday. Thursday, Friday. Kaya yung ginagawa ng accounting, hindi na